Ang taas na nga ng araw pero ang sarap pa rin ng tulog ng Daddy Vin. Napagod kasi talaga yan, siya lang kasi nag-drive from Isabela to Novaliches. At ngayong araw nga namin isa-celebrate ang dahilan bakit kami napunta dito sa Maynila. Yes mga mare, mukhang magkakaroon nga ng 2-in-1 celebration ngayong araw na to. Birthday celebration nga ng lola ng Daddy Vin at magkakaroon na rin ng simpleng family reunion. Pagdating nga namin dito sa venue ay naghahanda pa lang sila ng mga gagamitin. O ayan ang Ate Donnie at Tito Mart, isinasabit na nga ang pabitin. Ito nga ang Ate Ems, kausap na naman ang Diyosawa. Tandang-tanda ko na naman ang mga araw kung kailan nagbabarko pa ang Daddy Vin at ganyan na ganyan din ang setup namin. At nilapitan nga ako ng Ate Donnie, i-shoutout ko daw siya sa vlog ko. Yan ko daw siya ng malupitang description. O siya, shoutout na nga sa'yo Ate Donnie, pero pwede ba pakibaba muna ang 2x2 at nakakatakot? Nga pala, single pa po yan. Bekenemen. At eto nga ang Ate Lia, kita nyo naman, gigil na gigil sa lobong butas. At sa mga pagkakataong ito ay pumipirme na nga kaming lahat at malapit na manggupisa ang celebration of life. Nakatutuwa nga talaga naman itong araw na to, gawa nga nang nakumpleto ang mga anak ng nanay. Mga mare, siya nga ang nanay Zenny, siya po ang ina ng papa ng Daddy Vin. At may pasimpleng pa-program nga sila kay nanay. Bigay lang naman yung mga anak niya sa kanya ng mga mensahe and then nag-proceed na kami sa mga parlor games. Kita nyo naman ang Ate Alia, nangunguna, tuwang-tuwa pa nga. Hindi ko alam pero tuwang-tuwa ang aking puso nang nakikita kong aking mga anak na nag-e-enjoy. Totoo nga yung sabi nila, ang kaligayahan ng anak ay ang kaligayahan din ng ina. Syempre, trial lang naman tong para sa mga bata kasi nga wala pa naman silang lakas para basagin ng banga. At talaga nga namang maligalig ang Ate Alia at umisa pa nga, dumalawa. At papunta na tayo sa exciting part. Ito ang nauna ang Tito V. At ang nanalo sa basagan ng banga ay walang iba kundi ang Daddy V. At nang matapos na nga ang unang palaro ay ready na daw ang mga pagkain. Tamang-tama nga naman at kumakalam na ang aking sikmura ng mga pagkakataong ito. Ito nga ang pinakahihintay ng lahat, ang best friend nating lechon. Kita nyo naman, last na kain ko ata ng lechon ay nung New Year pa. Mas nagiging extra special nga talaga ang mga occasion basta may lechon. At inumpisahan na nga nilang chinap-chap ang lechon pero mukhang hindi na ata carbon loady ang kanyang balat. Kita nyo tuloy ang Ate Lia at ako'y tinawag nga sa my cake at dudut-dut lang daw siya kaunti. Nagmana nga talaga sa akin tong anak kong to, abay paborito nga naman talaga ang cake. Sa mga pagkakataong iyan nga ay gustong-gusto na niyang kumain ng cake pero hindi ko pa siya pwedeng bigyan gawa ng hindi pa ito nahipan ng nanay. Hay nako anak, pa siya, sige pumila na ulit tayo dito at nang tayo makakain na rin. Pero tignan nyo naman ang Tito V, hindi pa natatapos ang kainan ay ready na ang kanyang mga kasuputan sa buhay. Ano kaya ang binabalak ng Tito V? Naku. O, ayan, kanya-kanyang kuha na lang tayo ng lechon, diba Tito V? Ang sarap ng kain mo. Tita Lizelle, gulat na gulat, kaway ka naman dyan. Pagkatapos nga ng kainan ay tuloy ulit ang palaro. Itong larong to ay tatawagin ko ang halukain mo ang batsa ko at eto na ang Ate Ems, nag-i-instruct na ng mechanics ng game. Hindi ko nga alam kung nakikinig ang Tito V o nakatingin na sa mga kaperahan. At ang biyanan ko na ang lalaki ang nauna, siya ang papa ng Daddy V. Music Maestro. Nga pala, naglaro din ako dyan kaso hindi nga lang siya nabidyohan. O kita nyo, nag-unbox na ang kambal ng kanilang regalo. Samantalang ang ama nila, kita nyo, tuwang-tuwa, game na game sa palaro. At worth it pa nga ang kanyang pagtalon-talon, gawa ng nanalo pa nga siya. At dumako na nga kami sa last part ng aming celebration for today's video, ang blowing of candles and ang pagbibigay nila ng kanilang bouquet kay nanay. Dito ko nga na naman napagtanto na habang malakas pa ang ating mga mahal sa buhay, iparamdam natin sila kung gaano sila ka-espesyal, kung gaano sila ka-importante sa atin kahit sa simpleng bagay lang. O siya mga mare, hanggang dito na lang. Bayon.